How did you feel when you saw the news about I feel Indonesia? goosebump actually because I see some Indonesian people as a brave person. I love you, Indonesia! Thank you, Kuya Jan! Oh, yung Indonesia ngayon, kasalukuyang nagpoprotesta na yung mga Indonesians laban sa korap na gobyerno nila. Eh ikaw Pilipinas, anong gagawin mo? Dan hitungannya dibanding negara-negara tetangga kita tuh cukup berani gitu ya. Isa na riyan si MP Ahmad Saroni at kahit pang life-size Iron Man statue, tinangay. Nilooban din at tinadtad ng spray paint ang bahay ng politikong si Uya Kuya.